Hey guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, itatry natin kung gumagana nga ba talaga DIY Filipino slime. Before we start this video, make sure nakasubscribe ka sa aking YouTube channel. Tap mo lang yung subscribe button sa ibaba at yung katabi yung notification bell para nga ma-notify ka every upload ko every weekend. So without further ado, let's get on to the lang natin dito. Siyempre ang glue. Yung Ariel. So 15 pesos na ang mahal makina. So lagyan na at panghalo kahit anong panghalo. So nalalagyan na natin ang ating glue. Wow, ang dami. Kunti-kunti lang. Baka mag-ano. Hindi yan Magloko. So ano yan? Nababa natin konti. Haluin muna natin. Dapat lagyan natin ng tubig para. Kukuha lang ako tubig. Lagyan na namin. Haluin na namin. Nabuksan mo yung Ariel. Ayun na, nabuksan na. Paunti-unti lang. Dapat ayaw nang buksan. Buksan lang. Lagay mo yung Ang bilis lang. ay, ang ganda. Hindi tayo nagkakamali. So, ayan, baluktot. Wait lang. So, ayan, ang ganda. Ay, ang ganda tutulog. Nagtatapos ang video na to. So, kung nagustuhan nyo tong video na to, give it a big thumbs up. Mag-subscribe ka na sa YouTube channel ko. Click mo lang yung subscribe button sa ibaba at yung notification bell na katabi niya para ma-update ka every upload ko every weekend. So, yan! So, bye guys! See you guys on my next video.